Hanga ng unos at sigaw ng bayan, maraming tanong ang gustong malaman. May mga naniniwala, may mga kumukontra. Iba-iba ang pananaw ng bawat masa. Sa bawat balita, sa bawat usapan, mainit ang pulso ng sambayanan. May pag-asa pa bang muling magkaisa, o lalo lang bang hahaba ang hidwaan nila? Kapag ang katotohanan ay sinusubok, panahon ng huhusga sa bawat kilos. Boses ng bayan ay dapat pakinggan sa landas ng batas at katarungan. Inday Sara, saan ang patutunguhan? Maraming mata ang nakatingin ngayon. May pumapalakpak, may bumabatikos, ngunit ang kasaysayan ng hahatol. Inday Sara, laban man o tagumpay, ang bayan pa rin ang tunay na gabay. Sa bawat hakbang at bawat desisyon, naway manaig ang tama sa panahon. Hindi madali ang maging pinuno, laging may tanong sa bawat galaw mo. May mga sumusuporta ng buong puso, may mga kritiko ring di sumusuko. Sa Senado ngayon ay may paglilitis, bawat ebidensya ay dapat sa atin. Sa ilalim ng batas at tamang proseso, doon uhubugin ang magiging desisyon na ABS-CBN +1 na. Hindi galit ang sagot sa pagkakaiba, hindi rin sigaw ang sukatan ng tama. Kung may pagkukulang, hayaang litisin. Kung may katotohanan, ito'y pairalin. Inday Sara, ang bukas ay di tiyak, ngunit ang pag-asa ay hindi mawawala. Sa puso ng Pilipino'y may pangarap na ang bayan ay umunlad at umangat. Inday Sara, kasaysayan ang saksi sa bawat yugto ng ating lahi. Pagkakaisa ang tunay na sandata para sa mahal natin Pilipinas. Sa gitna ng unos at sigaw ng bayan, maraming tanong ang gustong malaman. May mga naniniwala, may mga kumukontra. Iba-iba ang pananaw ng bawat masa. Sa bawat balita, sa bawat usapan, mainit ang pulso ng sambayanan. May pag-asa pa bang muling magkaisa, o lalo lang bang hahaba ang hidwaan nila? Kapag ang katotohanan ay sinusubok, panahon ng huhusga sa bawat kilos. Boses ng bayan ay dapat pakinggan sa landas ng batas at katarungan. Inday Sara, saan ang patutunguhan? Maraming mata ang nakatingin ngayon. May pumapalakpak, may bumabatikos, ngunit ang kasaysayan ng hahatol. Inday Sara, laban man o tagumpay, ang bayan pa rin ang tunay na gabay. Sa bawat hakbang at bawat desisyon, naway manaig ang tama sa panahon. Hoy, hindi madali ang maging pinuno, laging may tanong sa bawat galaw mo. May mga sumusuporta ng buong puso, may mga kritiko ring di sumusuko. Sa